Alam mga beshi, nagpunta pala ako, pupunta doon sa my shop kasi gusto kong bumili ng rice. Ayan, mahangin siya, akala mo lang naman, no, warm siya, pero hindi, mahangin siya, malamig. Kaya don't be fooled, okay? Ganyan talaga ang weather dito. Kaya kailangan mo mag-coat kasi winter na, naglalakad ako papunta doon. Alam nyo ba, ang bumungad sa akin ay ang mga Christmas tree. Ayan mga beshi, ito mga Christmas tree na to, ito ay mga tunay na tree. So kung gusto mong bumili yung mahaba, maliit, matangkad, basta nasa sayo na yun. Tapos mga donut ang bumungad ko. Tapos, ayan mga cakes, pagpasok ko sa shop, diba? Napaka yung ano nila, yung nag-play trick talaga sila sa inyo kasi gusto nilang bumili kanyo niyan. Pero sabi ko sa sarili ko, no, not today. Ayan, meron pang cookies. Tapos alam niyo ba, ang katabi ng mga cookies, ayan, apples. O, diba? Saan ba kayo, sa healthy or unhealthy? Basta nasa inyo na yan. Tapos, ay naku, hinihingal ako. Gusto kong kumain ng vegetables. Nakita ko tong ang tawag nito, cabbage. Nakita ko tong cabbage. Anyway, pag yellow ticket na siya, nakasale na siya, ayan, kasi gusto ko magsabaw. Naghanap din ako ng green beans, kasi gusto ko lang lagyan ng green beans yung sabaw. At saka yung cabbage. Ayan, nakahanap ako ng green beans. Ayaw ko yung may tumoy ba na kailangan pang baliin. Tamad nga ako. Tapos nakita ko rin ang pak choy. Tapos nakita ko rin ang talong. Nagkabulol-bulol na ako mga besh. Alam niyo ba na ang talong dito ay hindi eggplant? Ang English ng talong dito ay aubergine. Ayan. O, di ba bilog yung talong nila, hindi mahaba. Ayan yung mga fish nila, mga fish. Ayan, wala ng ulo yung iba. Ayan, di ba? Tapos nagpunta din ako doon sa may fish station. Ayan. May mga fish din doon na walang ulo, may ulo. Pamili ka lang kung anong gusto mo, basta yun na yun. Tapos, nagpunta din ako dito sa my cooked meat. Ayan, yung mga chicken, my pork, my hash brown. Basta, kung anong gusto mong bilhin. Andyan, cooked meat. Ayan. Tapos, syempre, rice is life. Pumili ako ng rice. Ayaw ko magsaing. Gusto ko ilagay ko lang doon sa microwave. Kaya yung binili ko, yung ready-made na, lagay mo lang sa microwave for 2 minutes, yun na. Tapos, bumili na ako ng pang laundry. Ayan. Kain tayo mga besh. Bye-bye. Toyo o ketchup ako ang gisagol. Kanon, first meal of the day. From intermittent fasting. Sarap. Sarap may taba. Also have chicken. This is peri-peri. Peri-peri chicken.